Kaibigan, alam mo ba kung anong pinaka-hindi nauunawang aklat sa buong kasaysayan? Alam mo ba kung bakit ang librong ito ay siyang pinaka-popular na aklat, pero siya rin kinukutya na karamihan? Ang aklat na tinutukoy ko ay ang Biblia. Marami ang siyang nagsasabing ang librong ito ay ang salita ng Diyos. Ngunit, ang nakakalungkot ay maraming tao ang may iba't ibang pagkakaintindi nito. Ang resulta, maraming mga simbahan at mga grupo ang nagsulputan na may iba't ibang turo. Ngunit kung isipin mo naman, isang aklat lang ang kanilang binabasa at pinagbabasehan. Ito ang dahilan kung bakit kailangan nating maunawaan ng maigi kung ano talaga ang sinasabi ng Biblia. Kaya sa episode na to, nais namin bahagi sa inyo ang 7 epektibong paraan upang lubusang maunawaan ang Biblia. Unang punto, manalangin para sa karunungan at pag-unawa. Bago mo pa man buksan ang iyong Biblia, ang pagdadasal ay dapat gawin sapagkat ito'y sobrang napaka-importante. Dahil ang Biblia ay salita ng Diyos, marapat lamang na hingiin mo ang tulong ng mayakda upang buksan ang iyong isipan at kalooban sa tunay na pag-unawa ng kanyang salita. Kung babasahin at pag-aaralan mo ang Biblia gamit lamang ang iyong sariling pag-intindi at kaalaman, mauwi lamang ito sa wala. Si Haring David na naturingang kaibigan ng Diyos ay nagsulat tungkol sa importansya ng pagdadasal upang maintindihan ng tama ang banal na aklat. Mababasa natin ito sa Psalms 119 verse 33 to 35. Ituro mo sa akin, O Panginoon, ang daan ng iyong mga batas, at ito'y aking ingatan hanggang sa wakas. Bigyan mo ako ng pag-unawa upang aking maingatan ang kautusan mo, at akin ito susundin ng buong puso ko. Akayin mo ako sa landas ng mga utos mo, sapagkat aking kinaluluguran ito. Pagkat ikaw ay matuwid, kaya ako'y pagpalain. Sa mga talatang ito, makikita natin ang taimtim na pananalangin ni David na siya ay turuan mismo ng Panginoon, ni Yahweh, ng kanyang mga batas at bigyan siya ng tamang pag-unawa sa kanyang mga salita. Kung si Haring David na mismong tinuring na kaibigan ng Diyos ay humingi sa kanya ng pag-unawa, paano pa kaya tayo na mas kailangan natin ang tulong ng Diyos? Kaya tama lang na dapat tayo ay manalangin para sa pag-unawa at karunungan. Pangalawang punto, maging handa upang iwasto ang iyong mga maling paniniwala. Hindi may kakaila na bilang tao, meron na tayong mga paniniwalang nakagisnan. Ito ay mga paniniwalang itinuro sa atin ng ating mga magulang, ng ating guro, at mga ibang tao. Sa ating ding pag-aaral at karanasan, meron din tayong mga turong natutunan tungkol sa Biblia. Ngunit ang tanong, ang mga paniniwalang ito ba ay naayon sa tunay na turo ng Biblia? Kung hindi, dapat nating tanggapin ang katotohanan at buong mapagkumbabang itama ang ating kamalian. Tandaan mo na ang iyong layunin sa pag-aaral ng Biblia ay hindi upang makahanap ng paraan upang atakihin ang ibang reliyon o para makakuha ng kaalaman sa akademya. Ikaw ay nag-aaral upang mas mapalapit ka sa ating Ama na nasa langit. Ang iyong pag-uugali ay dapat kapareho ng kay Jeremiah. Sinulat niya mahigit na 2,000 taon na ang nakakalipas. Sinulat niya dito sa Jeremiah 10 verse 23 to 24. Alam ko, O Panginoon, na ang lakad ng tao ay wala sa kanyang sarili. Wala sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang. Ituwid mo ako, O Panginoon, ngunit sa katarungan, huwag sa iyong galit, baka ako'y iuwi mo sa wala. Para kay Jeremiah, mahirap man, pero mas mainam na tayo ituwid ng Panginoon kaysa tayo ay manatili sa kamalian. Basahin din ang Isaiah 66 verse 2 upang magkaroon ng mas malalim na pagkakaintindi kung paano dapat natin ituring ang kanyang salita. Mababasa natin. Binibigyang pansin ko ang mga taong mapagkumbaba, nagsisisi at may takot sa aking mga salita. Ang Biblia ay ang mismong salita ng Diyos. Hindi ito gawa-gawa lamang ng tao. Kung ganon, bilang isang estudyante ng Biblia, dapat lamang na ito ay pag-aralan ng buong pagpakumbaba at pagsisisi kung sakaling ipakita ng Diyos na tayo ay nagkasala. Pangatlong punto,
Isaalang-alang ang lahat ng sinasabi ng Biblia. Sa iyong pag-aaral ng Biblia, hindi maaring kukuha ka lang ng isang talata at gumawa ng isang malaking doktrina base lamang sa isang talatang yun. Dapat iyong tingnan at alamin ang buong konteksto ng talata. Ipunin lahat ng mga talatang may kaugnayan dito at tignan ang buong Biblia upang makakuha ng kumpletong pag-uunawa. Hayaan mong bigyan kita ng isang halimbawa. Alam mo ba kung iyong babasahin ng Matthew, Mark, Luke at John, makikita mong iba-iba ang kanilang sinasabi kung ano ang salitang nakasulat sa ibabaw ng kahoy na pinagpakuan ni Yahshua o Hesukristo. Sa unang tingin, parang may pagkakasalungat sa mga salitang isinulat ng mga apat na gospel writers. Ngunit, pag iyong ipagtagpi-tagpi ang kanilang mga salaysay, mas mauunawaan mo na ang sinulat pala sa ibabaw ng kahoy na pinagpakuan kay Yahshua ay sinulat din pala sa 3 wika at si Pilato pala ang nagsulat ng mga iyon. Kung isa-isahin mo lang babasahin ng Matthew, Mark, Luke at John, hindi mo maintindihan ang buong detalye. Pero pag binasa mo ang lahat ng gospel writers, mas maintindihan mo kung ano talaga ang sinasabi sa kwento. Ganon din sa pag-aaral ng Biblia. Kailangan mong kunin lahat ng relevant scriptures para mas maigi ang iyong pagbabasa at pag-unawa ng iyong pinag-aaralan. Ika-4 na punto, palaging suriin ang konteksto. Nabanggit ko kanina ang importansya ng konteksto sa pag-aaral ng Biblia. Dapat malaman mo kung ano ang background ng isang talata. Dapat mo din malaman ang dahilan kung bakit ito nasulat, ano ang buong kwento ng talata, kanino ito'y sinulat, at kailan ito naisulat. Ang isang magandang halimbawa ay ang Luke 17 verse 21 na nagsabing, "Kaya wala makapagsasabi, dito maghahari ang Diyos o doon siya maghahari, dahil naghahari na ang Diyos sa puso ninyo." Ang talatang ito ay ginagamit ng ibang Kristiyano upang sabihin na hindi literal na babalik si Yahshua dahil ang kaharian ng Diyos ay nasa puso na natin. Pero ito nga ba ang sinasabi ng Luke 17 verse 21? Dito papasok ang importansya ng context o konteksto. Dapat nating tanungin, sino ang kausap ni Yahshua dito? Walang iba kundi ang mga Parisiyo. Kung babasahin mo ang Biblia, alam natin ang mga Parisiyo ay kontra kay Yahshua. Ilang beses kinalaban ng mga Parisiyo si Yahshua. At kung ganun, maniniwala ka ba na ang kaharian ay nasa puso ng mga taong ito? Malinaw pa sa sikat ng araw. Hindi. Nagkaroon ng maling translation dito. Kung titignan mo ang orihinal na salita para sa Luke 17 verse 21, ang nais talagang sabihin ni Kristo dito ay ang kaharian ng Diyos ay nasa paligid ninyo at hindi nasa loob nila. Sinasabi ni Kristo dito dahil siya ay nasa presensya nila at si Kristo ang taga-representa ng kaharian ng Diyos. Makikita mo ang importansya ng pag-aaral ng konteksto. Kung di mo unawain ang buong talata, maaaring magkaroon ka ng maling pagkakaintindi. Ang Mark 7 verse 19 ay isa ding halimbawa. Marami ang sasabi na pwede nang kainin ng kahit anong pagkain dahil sinabi daw ni Yahshua ng lahat ng hayop ay malinis na. Ngunit kung babasahin mo ang buong Mark 7, makita mo na sa unang talata pa lamang, hindi tungkol sa malinis at madubing hayop ang pinag-uusapan. Sa halip, ito ay tungkol sa mga tradisyon ng mga tao na dapat munang maghugas ng kamay gamit ang iba't ibang seremonya. Isa pang halimbawa ay ang Genesis 3 verse 4. Sabi dito, "Pero sinabi ng ahas, hindi totoong mamamatay kayo." Kung babasahin mo ito, pinapakita ng ahas na nagsisinungaling ang Diyos. Ngunit kung iyong babasahin ang tunay na sinabi ng Diyos, makikita mo na ang sadyang pinaikot at binaluktot lamang ng ahas ang katotohanan na sinabi ng Diyos. Makikita niyo na ang konteksto ay napakahalaga para sa pag-aaral ng Biblia. Katunayan, mas maigi pang ang basahin ang buong Biblia kung kinakailangan, kesa naman magkaroon ka ng maling pag-uunawa at ituro mo ang kamaliyang ito sa iba. Ika-5 punto, magsimula sa malinaw na talata. Maraming mga turo ngayon sa mga simbahan ang mali dahil lamang sa kanilang pagkakaintindi sa isang hindi malinaw na talata. Bibigyan kita ng isang halimbawa. Napakaraming tao nag-assume ng vision o pangitain ni Pedro tungkol sa mga maruruming hayop ay nagpapatunay na nilinis ng Diyos ang lahat ng hayop
at kung ganun pwede na natin kainin. Sinabi sa Acts 10 verse 15, muling sinabi ng tinig, huwag mong ituring na marumi ang kahit anong bagay na nilinis na ng Diyos. Maraming tao ang nagsaya dahil nabasa nila ang talatang ito at pwede na palang kumain ng baboy, ahas, daga, ipis, uod, langgam, buwaya at kung ano-ano pang hayop. Pero kung babasahin mo ang buong Acts 10, makikita mo na kahit si Pedro ay hindi nag-isip agad na pwede na kumain ng maruruming karne na ipinagbawal ng Diyos sa Leviticus 11 at Deuteronomy 14. Ngunit siya ay nag-isip kung ano ba ang ibig sabihin ng kanyang pangitain. At yun nga ang nalaman niya kung ano ang ibig sabihin nun. Mababasa natin sa Acts 10 verse 28. Nagsalita si Pedro sa kanila, alam ninyo na kami mga Hudyo ay pinagbabawalan ng aming reliyon na dumalaw at makisama sa mga hindi Hudyo. Pero ipinaliwanag sa akin ng Diyos na hindi ko na dapat ituring na marumi ang sinuman. Mababasa natin ang ibig sabihin pala ng pangitain niya ay pinapakita ng Diyos na wala na sinumang tao ang dapat nating isipin na marumi at walang pag-asa maging parte ng kaharian ng Diyos. Sa halip, dahil sa sakripisyong ginawa ng ating tagapagligtas, lahat ay may oportunidad na maging parte ng pamilya ng Diyos. Nagpapakita dito na hindi ito tungkol sa pagkain. Ika-6 na punto, hayaan ng Biblia na bigyang kahulugan ang sariling mga simbolo. Sa ibang Bible translations, mababasa natin na ang Book of Revelation ay pinamagatang The Revelation of St. John the Divine. Isa ito sa isang mahusay na halimbawa ng interpretation of men. Ngunit kung babasahin mo pa lang ang unang bersikulo ng Book of Revelation, makikita mo na ito ay hindi Revelation of John, kundi ito ay ang Revelation of Yahshua or Jesus Christ. Hindi makakaila na ang Book of Revelation o aklat ng pahayag ay puno ng makukulay at kakaibang description tungkol sa hinaharap at mga pangitain. Kung babasahin mo ang Revelation 1 verse 12, mababasa mo rito ang 7 golden candlesticks. Di mo na kailangan pag-isipan pa kung ano ang ibig sabihin niyan, kasi ang Biblia na mismo ang magsasabi sa iyo kung ano ang kahulugan nito. Sa verse 20, sinasabing ang 7 golden candlesticks na ito ay ang 7 churches. Sa verse 16 naman, mababasa natin ang 7 stars sa kamay ni Yahshua. Hayaan mo ang Biblia ang magsabi kung ano ang ibig sabihin nito. Sa verse 20, mababasa na ang 7 stars ay ang 7 angels ng 7 churches. Ganun din sa Biblia. Huwag mo bigyan ng sariling pagkakahulugan ang mga simbolong mababasa mo, kundi hayaan mo ang Biblia mismo ang magsabi kung ano ang kahulugan nito. Ika-7 punto, paghambingin ang maraming pagsasalin ng Biblia. Tunay na ang orihinal na salita ng Diyos ay sinulat sa Hebrew o Aramaic. Ngunit masasabi din natin na hinayaan ng Diyos ito ay may sulat din sa iba't ibang wika. Ang King James Version ay sinulat mahigit 400 taon na ang nakakalipas. Mula noon, ang wikang Ingles ay sumailalim sa maraming pagbabago. Minsan, ang mga teksto na hindi malinaw sa King James ay naging mas malinaw sa pamamagitan ng pagbabasa ng mas modernong pagsasalin tulad ng New King James Version. Isang magandang estratehiya ang paggamit ng iba't ibang Bible translations. Una sa lahat, ito ay nagbibigay ng linaw sa pagbabasa ng Biblia. Pangalawa, mas magkakaroon ka ng ideya kung paano dapat isalin ang partikular na talata. Ngunit, huwag mong kalimutan na mayroong mga Bible translations na isinalin sa thought for thought at word for word. Ibig sabihin, doon ka dapat magsimula magbasa sa word for word, sapagkat ito yung mas malapit sa orihinal na salita ng Diyos. Ngayon, kung nais mo namang magkaroon ng mas malinaw na pag-unawa, pwede ka ngayong gumamit ng thought for thought na translation. Isipin mo din na ang ibang Bible translation ay may mga dinagdag na mga salita. Halimbawa, yung mga salitang naka-italics sa King James Version ay dinagdag lamang upang mas madaling mabasa ang isang pangungusap. Minsan, sa ibang translation naman, meron silang idinagdag at ibinawas. Isang magandang halimbawa dyan ay ang pinakapopular na Bible translation ngayon, ang New International Version or NIV. Kaya makikita mo na talagang napaka-importante gumamit ng iba't ibang Bible translations para mas lubusang mapatunayan mo kung ano talaga ang ibig sabihin ng isang talata. Ang Biblia ay naisulat sa orihinal na manuscript at inspirasyon
ay ang mismong salita ng makapangyarihang Diyos. Alalahanin mo na ito ay isang coded book na kung saan hindi ito didisenyo upang maintindihan ng karamihan, kundi para lamang sa mga taong tinatawag ng Diyos ngayon. Ang mga taong ito ay ang mga taong may malinis na hangarin at kagustuhan na mahanap ang tunay na katotohanang nakasulat sa Biblia. Maari kayang isa ka sa kanila? Sana nga. Taos puso po ako na umaasa at nagdarasal na ikaw ay kabilang sa mga taong nag-aasam na matutunan ang mga katotohanan sa Biblia. Mga katotohanang konti lamang ang nakakaalam. Yun lamang po. Ako po si Joshua Infantado para sa biblicaltruths.tv. Nananalangin ako na naway gabayan kayo ng ating buhay na Panginoong Diyos na si Yahweh sa lahat ng tunay na katotohanan.